What's up mga ka-homebase? You are watching Virtual Heart. And today, papakita ko lang sa inyo yung copyright strike ko tsaka kung paano ko siya na-resolve. Bali, punta muna kayo sa YouTube nyo and then click nyo sa upper right corner yung logo nyo and then go to your YouTube Studio. Tapos, from YouTube Studio, pupunta kayo sa videos. Videos. Tapos makikita nyo dito kung ano yung may claim tsaka wala. So, ang may claim lang naman sa akin yung bago kong upload. Tapos, ang gagawin mo lang, i-hover mo lang siya dun sa copyright claim and then click mo yung see details. Tapos, from there, papakita niya sa'yo yung part na copyright, which is ito, yung Dora the Explorer. Nataka nga ako kasi yung I'm the Map na ginamit ko is no copyright naman, pero na-claim pa rin siya. So, anyways, i-ano natin. So, ang gagawin nyo, ang option nyo is to select action. Tapos, ang action niya is either remove the tag, mute yung part na yon o kaya replace song. So, yung pinili ko is replace song. Tapos, from replace song, mapupunta kayo sa gantong part. Yung video nyo, yung part na copyright is dito. Tapos, meron siyang track sa baba. Tapos, ito yung mga songs na pagpipilian. Ipi-play nyo lang yan para malaman nyo kung ano yung mapipili nyo. So, pwede kayo mamili ng genre. Tapos, i-add nyo lang sa video. I-drag nyo lang dun sa part na gusto nyong i-replace. Tapos, i-play nyo para marinig nyo kung tama yung pagkaka-place nyo nung song. Pag okay na, i-save nyo lang yung changes. Tapos, magkakaroon nyo ng notification na it will take a while. So, as of the moment, 5 minutes ago pa lang naman ako nung nag-replace ng song. So, waiting pa ako. Ayoko na kasing delete o mag-remove or anything about nung sa video kasi na-share ko na siya sa family and friends ko. Ayoko nang i-reshare ulit. So, yun, ni-replace ko na lang. So, yun lang. Sana nakatulong sa inyo. Virtual Heart natin yan. Goodbye!